Wow. Kung kaya na yung mga pag-ano sa mga ano. This Manitoba, right? Book with us. Those are sheepskin insoles. Mm. So you can put them in any other. And the nice thing too is you can cut it. According to the Yeah. So, yan, nandito kami sa Midtown ni Joanna. Iniwan namin si Isabel sa school. Yan, maglakad-lakad tayo dito. Can I get one order of the avocado delight? Magkatabi lang tong ano, freshly squeezed. Ay, oh, fresh na daddy. Masasabi mong fresh. Fresh from the frozen. From the freezer, from the frozen. Matagal-tagal na kami ni Joanna hindi nakakapunta ng Midtown. No? Matagal-tagal na tayo hindi nakakapunta ng Midtown. Ilang buwan na rin. No? Ngayon ay pasok kasi si Isabel. Kaya sabi ni Joanna, punta tayo ng Midtown. Nakabuelo. Kaya nandito kami sa freshly squeezed. Bumibili muna ng drinks tapos maglakad-lakad May tayo. sugar cane sila. Gustong gusto ko yung tubong yan. Sugar cane. Yung may lemon. No. Cheesecake. Cheesecake coffee. Coffee. Macaroons. Pero hindi ko na kaya. Sweets ba nila? Tamang drinks lang. Hindi ko mag-iin. Oh. Uy, bago to ah. Jam and berry. Here we go. Let's come back. Yeah, let's come back We'll then. just buy some shoes. Bago and to oh. I'll buy this. So just these options, strawberry and... Mm. It's new. Look at that. My daughter will love. Daddy, Isabel will love. Isabel will loves it. So this is their second week, Dad. Oh, that's why. Oh, I love it. Ito yung pinakamalaking mall dito sa Saskatoon. Oh. Ito yung first floor. May pan. May Michael Kors din dyan. You know, Bath and Body Works. Ito magbubukas to. Levi's. Haram. Pwede? Punta tayo ng H&M? Yeah. Bango. Ito ay Lush. Paano ilalag? Hello. Oh my gosh, nabilis. Sinalag mo lang siya sa tab? Oo. Abutin mo siya. Yeah, we don't Hindi namin alam kung paano gamitin yung mga yan. So magtatanong kami. Para kay Isabel. There's the multiple use, Daddy. So this is the alien, right? Oh. Okay, there. So what you do is you break off a piece, you crumble it up in your hand, so it's nice and foamy, and then you put it under the water, and then it's going to start changing the color, but as well, it's going to start making bubbles. And it's gonna be green, like the water's gonna... Oh my goodness, Isabel's gonna love it. And so the nice Super thing Halloween about stuff. it is for younger kids, you add as much or as little as you want. So if they're very small and they don't take like very big baths, you're able to control how much you get to put in. She's gonna love it. And then the more you froth around with it, the more bubbles it makes. Oh my goodness. And for that one, yeah, no tapos for that one. You just put it in, it's just now. Ang dami. You just fizzes. But yeah, these guys are really fun. Yeah, for sure. Try. Yeah. Let's try. So, do we just... So to try namin kasi si Isabel sa bathtub mahilig magbabad ng bathtub sa bathtub. Mahal man ha. Mahal man. At least 2. Dalawa lang siguro. Saan lang? Isa lang. Alien. Alien. It's $10.
This is for washing. Let's get the alien because Yeah. na-try na ng alien. Ikaw Ang alien lang, ito ini kaya kaya mo siyang iarugon ka yan. Okay. Sige, let's get the alien. Sige na. Ano parang kani? Ini ka rin marshmallow. Uy! Ay! I like the smell. Oh, garo ano? Bubble bar o parang limonada. Ay, this is good too. Amoy mo. Ay, sige. Ano mas mamot? It's really good. Uy, alien. It's good? Let's just choose between. Alien na lang. Alien na lang. Oh, Ano, para parang matuwa si Isabel. Alien my God. bubble ano yun? Soup? Surfing bata yun na lang. Give her some. Toss the munch. Napadaan na tayo dito. Napalaban na. Bat bomb. Gusto ko itong mga enjoy niyo ano pag nahiling niya. Zombie. Ayun na, ghost. Ghost baga ang gusto niya. Ano smell? Apo to mo Ay, siya. mahamot na naman eh. Which one is good? Ayun na lang. Kasi kaamoy niya, so alien, it's a ghost. Pero dati si Frankenstein is more cute. Kailangan amoy ni Frankenstein, di ko ma-decipher. Kaya pang Frankenstein din ang amoy. Amoy mo. Hindi, matapang amoy. Pero kaya mas bet yan eh. Mas ayun, no? Mas citrus yung ano, citrus yung amoy. Citrus yan, citrus. Pero yun kaya akong decor. Paglalaroan niya ni Isabel. Yun na lang, ghost Yun na lang, ghost tamas na lang. mamot. Try muna natin tapos ano, yung iba Okay, naman. try ko ng pumpkin. Yun na lang, yung ghost na lang. Saka naman yung iba. Okay na. Ano pa to? Ano pa to? Ano, dad? Para siyang Bath and Body Works na ano? Hindi, palayo. Pero lash to, lash. More on mga... Ano yung nagsara? Oh, yun na. Ito yung pinakamalaking mall ng Saskatoon City. Yan, ulitin ko lang. May Arden, Lolo. Huh? Ano bang wala sila dito? Kate Spade? Madami. Wala silang Kate Spade Mga ata basic dito. lang, meron sila. Lolo, meron sila. Eh, siya Ang lolo. Lolo Lemon. Lolo lemon. Lolo Lemon, nung bago ako sa Canada, pag ano, ang rinig ko niya, parang Digimon, ano. Lolo Lemon! Coco meron. Parang siyang Digimon. Marami pa. Walang tao ah. Tayo lang ang customer ah. Napan ng sapatos si Isabel ay. Feeling ko natikman ko yung sabon sa kamay ko. Hinawakan mo yun eh. Oh my goodness, daddy. Mag-enjoy si Isabel sa bathtub. Sigurado yun. Mag-i-enjoy yun. Shoes. Ano sa Isabel ay? Ini naman, para iba naman. 8 na yun eh. By daddy? 7.5? Kamahal, oh my God. Kano? Maybe. Kamahal. Pwede na lang para mura. Pero gano'n dahil bagay. Anong damit niya? Yung naka-short. Mas maganda pero ang mahal naman ko. Ito, broken na ito. Ganyan talaga. Balik mo na lang paggamit. Pwede dito yun sa Canada, ano? Yan. Dito. Nangyayari yan. Nangyari yan. Atid ng party, may tag, tinatago lang ang tag, ibinabalik. Kasi hindi naman sila nakikita. Ang bilis kasi magbalik ng item dito, no, sa Canada. Wala nang ano. Tatanungin ko lang, bakit? Sabihin mo lang, hindi ka siya. Pero mas maganda. Para kung masasarap niya. Ganyan. Para sa pictorial niya kasi to. Ang mahal, ang sakit sa aray. I can't breathe. $25, no? Ganyan talaga. Magamit niya naman to sa school. Pati tayo.
Magamit na naman to sa school. Sige na. Anong size yan? 6 ano? 6. Ay, mga 25%. So, ano kaya ni? Mas nakasale kaya ni? Ano pa? Magkano ang Canada? 29. Kumahal. Grabe. Shit, please. Wala? Denim and trousers. Trousers ba ni? 29, oh. Plus 25% off. Denim. Dahil nga rin, feeling ko na ikabali. Saan naman talaga yung sasabitan? Sige daw, ilan mo daw sa price check. Ilan mo daw sa price check. Ah, di siya kabali ka rin. Uy, sabay, kang nautusan dahil ka ba? Grabe ka. Hindi siya ata siya kasali. Dito sa kabila, dito lang ata may mga nakasale. Pero ang H&M dito, maliit. Mas maganda talaga sa Ontario. So, Tapos yung super gap, laki talaga. isa lang din yung gap dito. Ay, may gap dito eh. Oh, may gap dito sa mall. Merong gap doon sa may Preston. So far dati mas maganda ang H&M Sa malalaking city, syempre. Lahat ng mga yun online, pwede ka nang bumili online. Yeah, pero minsan iba pa rin sa personal. Binalikan namin ni Joanna. Para kay Isabel. Bago kasi to dito sa Midtown Mall. Ay, Yeah. hindi na natin kung paano ginagawa. I mean, I know what it's gonna taste like, but you know, it's different. Isabel's pinugulo. Yeah. Yes, please. Mas ano pa, mas shiny pa kaysa sa face ko. Di mo itong strawberry ba? Parang fake eh. Yeah, strawberries. These are real strawberries, right? I think they are not. Right? They look like a toy. So shiny. Yay, Isabel's gonna be so happy. That one I'm gonna share. For, you know, Bali, 2 weeks pa lang sila dito sa Midtown. Kaya, hindi mo makikita kung hindi ka pupunta sa gilid. sa gilid. Sa first floor, sa left side, pagpasok doon ng entrance. Kasi medyo tago sila na. May pag nagtatagda na sila, hindi mo makikita. Bago lang 2 weeks pa lang. Na paanda-anda para ano? Para one. Ay, Yeah. Ayos na. I like it already. Mom's gonna love it. Isabel's gonna love it. I'm gonna love it. Surprise yung si Isabella yung paglabas. It's just like Nutella, right? Melted, and then you put it there. But it's made with love. And she loves bananas. At least may prutas. Fruits. I don't like blueberry. Blueberry. Si Isabel, gustong-gusto niya talagang strawberry, no? As in, kahit anong, Siya nakakaubos lahat ng strawberry, no? kahit maasim. Yung Instagram nila. Meron silang 20%? Ano ba? Kapag tinag mo sila sa story na I don't need it, I'm gonna tag. I mean, alam mo naman na magiging lasa niya, pero alam mo yung tignan mo naman yung strawberry nila, guys. Ganda ng strawberry. Piling-pilik. Ikaw pati pwedeng pumili ko ano gusto mo, lahat lang ba strawberry with chocolate. Ako gusto ko with banana para kung maasim yung strawberry. May pang ano, Pang kontra. may pangunta. Tapos pancake, syempre. I told you I'm gonna try to lose weight, but if I keep on seeing this type of shop, I will. Look at that.
Oh, this for no, for this is okay now. Thank you. I'm gonna take a photo. Ano lang, prutas na binubura na chocolate. Yeah, you can do it. Pero syempre, alam mo yan, support. Napakabait daw patinik yan. So, quality check. Itatry natin yung binili nating. Nakukonsensya ako at babawasan ko bago si Isabel. parang daddy ayoko. Hintayin na lang natin si Isabel. Na gusto ko siyang unang makakita nung ano niya. Pasalubong namin sa kanya from Midtown. Nakukonsensya nga ako kasi paborito niya ang strawberry. Yung strawberry, 1, 2, 3, 4 na lang. Pero tinikman ko yung isang strawberry kanina. Ang kagandahan sa chocolate nila, hindi masyadong matamis. Tapos yung strawberry, may konting asim pero alam mo yung daring nagko-complement sa strawberry. Pero ang lasa niya is yung typical na, alam nyo na, chocolate with strawberry, that's it. Pero you know, made with love. And you know, let's support. Ang ganda ng Midtown na building, no? Old school. Ang ganda din na panahon ngayon. Ang pogi mo! Coco Martin! Tapos syempre ang aking pamangkin na si Jik. Chocolate! Sabi niya, this is for him. Kasi mahilig din yun sa fruits, no? And chocolate. Chocolate. Ayoko kasi bawasan nang wala si Isabel. Siya na ang unang magtikim. Huwag mo na kasi. Surprise, Mama. What did you say? Where is my surprise? Yummy chocolate! What's that? With strawberry, Hold Isabel. it. Oh, taste Ay, it. ang bado niya. Oh. It's okay, I will laba. Oh, sige. You eat it at home na lang, baba. Para day maman siya ng bado Ang bado mo. mo. Papa, give her strawberry. Papa, give her strawberry. This Try one. the strawberry, my Try love. this one. Strawberry. Strawberry chocolate. Okay, up. Is it yummy? One. Uy, grabe. Do you like it? My lollipop. Yung lollipop. Isabel, One did you more. like it? Ah. Uy, grabe. Uy. Is it yummy? Of course, Yeah. baby. Oh, what will you say? Thank you. You're welcome. I love you. Isabel, I love you. I love you. The next day. What do you want? What do you want? Maybe that one? Oh, thank you. Yeah, bourbon chicken for me, please. Bourbon chicken. Thank you. Please. Wow, nakakuha pa ng ano? Pre-taste. Just bottle of water. Bell. Just one water. Wow! Yan. Yummy oh. O yan pa Bill oh. Yummy? So yan ano, nandito ulit kami sa Midtown. Kahapon kasi hindi namin natapos yung vlog kasi sinunod namin si Belay sa school. Kaya umuwi agad kami ni Joanna. Nabel. Ngayon sinama namin dito sa Midtown para kapag lakad-lakad naman siya dito sa malaking mall ng Saskatoon. So, nandito kami sa food court. Happy siya sa ano? Escalator. Escalator. Kasi alam niyo yung Center Mall, yung Lawson's, yung Market Mall, walang escalator doon. Ito yung mall na may escalator dito sa Saskatoon. Lemon pie. Sige. Kain muna kami at maglakad-lakad tayo dito sa Midtown Mall. Dito to sa downtown. Ayos. Did you pray?
Oh, we forgot. You wanna pray? Ha? Spencer. Ayan na, may Best Buy na, oh. She wants to go inside. Saan? Spencer? Let's go. I don't want Anong- to go to the center. Bye. Let's go. No, Mama, no. Ala, hulog ka. Yan, dito kami sa ano, second floor. So, may dalawang palapag lang naman tong mall na to. Very high, anak. Let's go na. Bibi, may Chucky sa taas. Tapos si Bride. Si Chucky. Si Scream. Cup ka. Dapat yan ang cup natin. Mga pang Halloween team. Ay, sensor. Ano, brand na to, Loungefly. Pina-follow ko to sa Instagram. So they make mga personalized na mga bag. Di, meron sila ano, Jollibee, di ba? May Jollibee, no, McDonald's. Ay, McDonald's. So, maganda. Maybe, oh. Like this. Mahilig sila sa mga like this. I-follow nyo na lang. Loungefly. At one point, gusto ko sana bumili kasi meron silang edition about, you know, Disney princesses. Disney Kaya princess. lang, bata pa rin masyado si Isabel. Wala man gagamit. And medyo pricey din siya. How much is this? Ay, ito $80 lang. This is good, oh. Diba? Para backpack ni Isabel. What's that? Si Beetlejuice ba yan, anak? Dito, just like, Look at me, Mama. Look at me. oh. This lang. Really Chucky. good. Pero magandang quality niya, no? Hindi mo bubuksan pero alam ko inside personalized din yan. It should be. If not, see? Yung mga Ayun, oh. decoration siya. It's really good. Pero more options sa Stitch. more options sa online. Ayan oh, McDonald's. Oh, see? This is what I mean. Pero may backpack sila nito. The fries. Oh, it's a prize. And I think, basta alam ko sa loob, ano din, may decoration din ito. What's that? Hindi, look. Look at Pokemon. That's Pokemon. this. Isabel, what's this? McDonald's. Pero yun, backpack yun, hindi ano. Shoulder. Oo, Beetlejuice na ulog. Ay, daddy, oh, may stitch dito. Doon tayo, baby, sa kabila. Let's go, Isabel. Oh, let's go, follow mama. Yan, Foot Locker, yung mga mahilig sa sapatos. Foot Locker. Yan ang Foot Locker nila dito. Doon sa kabila, Sports Check. O, asa si mama? May Victoria's Secret lane dito. Yan. Let's go, Belle. Yo, Yen. Where's the alien? Shoe Company. American Eagle. I got you. Tapos yung dulo, The Bay. You're gonna catch me now? May Claire's. Alin? Oh, Sports Check nandyan nga. gonna catch you now. Yung roots na yun, bago yan, wala yan dati. Oo. Yan, malaki na. Dati maliit yan. Ay, ang soft mac. Malaki na, no? Kumita. Ito, Quarks. Bell.
Ah. Pizza cutter. Sige na. Yung nasa bahay natin, ang laki-laki ito, oh. Isabel, mabuti dito mga mura ko. Hindi sila, never silang nagsisale kasi sabi nila, it's always low price. Ano yung bell? Zellers. You almost them all? May woko. $15. Pero baka mabilis lang ito ano. Gusto ko kasi ng ganyan na ano. Mama, Nagluluto ng pansit. this one, Mama, this What's that? May water bottle ba siya sa ano? Ah, si pick up. Sa school mo? Wow, walang ano. Baba? Hindi, yun na lang ano. Yung sa kanya, mas madali yan. Tsaka dahil niya iniinom ng tubig niya. I'm cooking, I'm cooking, I'm cooking. Pero naubos niya ng pagkain niya ngayon, ano? Kain, ubos. Naubos ng pagkain niya palagi. Pag sa school. Mama, what's this, Mama? Which one? It's for beating the egg. Papa Straw. Dakol toy? Ha? Papa Straw. Papa Straw. Sa ano lang kita, Bel? Ang toy mo, sa ano lang kita? Dollarama. Mas mura. Eh, na rin ako masabing dapat nga nito. Ano yan? Let's play it. Sige, try mo. Papa, try it. Try it. I don't know how. Oh. Okay. Papa? Isabel, Tayo. strawberry. So ito yung dulo ng ano? Dulo ng Midtown. Baba namin dun sa Hudson Bay. Ito na yun. Sa kabila. Doon yun sa kabila. Sa may boathouse doon. Oh. Ito naman kasi maka-escalator. Escalator. Para siyang SM Naga. Ang laki nito. SM Naga City. Bibili ka ulit ng ano, prutas? Sarado. Sarado. Baka lunchtime si kuya. Bibili ulit sana si Joanna. Kaso sarado. Baka nagla-lunch. Oh, break time. Order tayo ng ano, sugar cane juice na may lemon. Sarap yan eh. Sugar cane. Thank you. Thank you. Thank you so much. Let's go, Belly. Take care. You too. Oh. Sugar cane. Gusto niya yan eh. Masarap kasi talaga yan, ha? I want to Original na tubo eh. drink it. Ha? I want to taste it. Let's go sa car. Papa, no, I want to drink it. Hindi talaga nagpaawat si Joanna. Talaga hinintay magbukas. Binalikan ni Joanna, no? So, ibig sabihin masarap. Bel, I don't know, baka nabigla lang ako pero I like it. hindi masarap talaga. Yung strawberry nila gusto ko. Ako gusto ko all strawberry lang. Tapos blackberry. Gusto ko yung may ano, yung may ganyan. Pancake. Tawag Order dyan, ko yung may, sarili mo. may pancake. Small lang. Sige. Pancakes, banana, tapos strawberry. Sarap yun. Uy, Isabel. Aba. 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 Yeah, from yesterday. I love it. I would order 2 large. 2 large, regular. Kasi yung malaki, masyado ng ano yun, malaki para sa akin. Hihingi lang naman to si Belay eh. Na Bel.
Papa man, can I taste it? Uy, di namimigay. Uy. Silly Isabel. Sus. Sa akin may banana, may waffle. Chocolate. Ha? Kasi hindi daw dyan ordinaryong Canadian chocolate daw. So parang galing pa Kaso ng strawberry ibang bansa masarap. talaga. Ata. Grabe. Tapos din yung chocolate. Hindi yun ang chocolate niya, parang galing ibang bansa, sabi niya sa akin. Oh. Put mo dyan, kay mama, sa waffle. Mama. Tadadan! Bell, look. Hindi ko man nang binigyan si Isabel. Dito na lang siya kumuha sa akin. Isabel ako. May banana to eh. May Sabay, banana, may sabay. waffle. Chocolate. Akala ko talaga dito muna ka. Dapat sila doon sa taas sana, no? Kung doon sila sa food court, mabenta to. No? Masarap eh. Lalo na sa mga high school dyan. Bigyan mo naman anak mo. Masarap ang strawberry talaga, no? Bigyan mo naman anak mo. Yung katulad na bibili sa mga Walmart. Hindi. Juicy. Banana. Bigyan mo naman nga anak mo. Bella. Wawa naman. October. October. It's October. It's October. Yes, it's October. Naku, binigyan pa kami ng free. We got a free. Thank you so much, sir. Wow, look at this. There's a berries. Yeah, it's all Oh, berries. we have without waffles. One I can, Just newly opened, right? yeah, that's good. Just right now. Mhm. One. Different like this. I know it's crepe we had before. Yeah. Different. Yeah. I think the crepe before here, yeah. Thank you so much, Yeah, sir. but we wanted to add crepes and other things. Thank you. So, kung may chance kayong i-visit ang Chockberry, right? It's also good. It's good. Makakuha pa kami ng libre. Yan, no? So, pagpasok nyo ng entrance, left side, Chockberry. Chock and Berry. Yan. Ang galing. Hindi, binigyan niya tayo ng mix pa kasi hindi pa natin na-try yan. Yung, Uy, wala. Baba. oh? Ay, What's that? mo ba yun? I know. Come here. Okay, so kiwi. Kiwi. So good. Tapos may blackberry dyan. May grapes ata. Tama ba? May grapes ba? Ah, blueberry. Oh, di pa tinipid yung chocolate mo? Raspberry. Ayos ka talaga, madam. At least na-try natin lahat. Pero the best talaga strawberry. The best ang strawberry. Kung ayaw ni Isabel, wag pilitin. Tapos warm pati ang chocolate, no? Sarap. So, ang ganitong kalaki, $10. Tapos itong maliit, $5.99. So, $6. Isabel, what are you doing? You're silly. Bigyan pa kami ng libre. No? Ayos. Look at this. Oh, daddy, alam mo, juicy maray ang strawberry. Alam mo, mga big strawberries talaga. Mga parang ang supplier nila masarap ang strawberry. Yan. Try natin. Hindi maulog naman. Bayad muna tayo ng ticket. Magkano kaya ticket natin? So magdadalawang oras kami doon. $4. Resibo. Bayad muna tayo. $4 lang. 4. No, maybe, no na. Nasaan yung ticket na isa? Ba't hindi binalik?
Baby! Oh, binalik. Yan, akala ko di babalik ka eh. Let's go, Ben! So, yun lang ang ating vlog sa Midtown Mall, ano? Kahapon hindi namin natapos gawa na sinundo nga namin si Belay. Kaya bumalik kami ngayon. Yan. So, at least nakapaglakad-lakad tayo sa loob ng mall. And bili ulit ako nung Nabili mo. strawberry. Strawberry chocolate doon. Nabigyan pa kami ng free. Bagong bukas lang yun. Yung shop na yun, ano? Tapos, ano pa ba? Well, pag sa mall talaga, in fairness, mga 1 hour din ang mga konsumo sa loob. 1 hour and a half. Saka bihira kami dito sa mall na to eh. Sa Midtown, dito sa downtown na mall na to. Itong pinakamalaking mall sa Saskatoon City. Pero nalalayuan na kami. Okay na kami dun sa sa Center Mall. Malapit lang kasi kami dun. Tapos yung Market Mall. Yan. Pero masabi ko lang, if you have time, bili kayo kay Kuya yung strawberry with chocolate. Choc and berry. Addict si Joanna. Para sa akin, masarap siya sa strawberry. Yung banana medyo may umay factor. Okay lang ako dun sa banana. Sa pancake Tapos, may umay factor. Hindi ako fan ng blueberry. Para sa akin, the best yung strawberry kasi yung strawberry nila malalaki. So pag kinagat mo, medyo juicy pa siya. Tapos may chocolate. Basta Saka, hindi siya maumay. Yung strawberry nila, magandang klase. I don't know. Parang siyang Cadbury. Kumpara sa Hindi, yung strawberry. Kumpara sa, sa strawberry. Superstore, tapos sa Walmart. Basta mga malalaki kasi. Malalaki, tapos makikintab. Sa ngayon ewan ko kung mag-change ang quality nila kapag matagal-tagal na. Saka ang list pala dito, isang taon lang Yeah, kasi pumasok kami sa isang establishment. Tapos sabi nila, pag kumuha ka daw, ewan ko kung true to all, pero 1 year pala ang minimum na lease. Yung Manitoba Shoes. na mga shoes. Panglamig. So, yun lang ang vlog natin ngayon. Enjoy namin ang araw. Magandang na naman ang panahon. Ganda panahon. Oo. Pero naka-sweater. Sweater ba ang tawag dito? Kaninang umaga kasi malamig talaga. So, pag mawabad ng tanghali na, medyo okay na, Okay. Yun, at kami ay maglalakad-lakad din muna sa kung saang park. Yan, at see you sa mga susunod naming vlog dito sa Saskatoon. Ano pang mall? Lawson, tapos na. Midtown, Ano? tapos na. Isa na Central lang. Mall, tapos na. Market Mall, tapos na. Isa na lang, yung Confederation. Confederation. Kailangan natin pumunta na may bibiling tayo eh. Confederation Mall. Sige. Ay, dun sa west. Well, Bira din tayo. once a year. Minsan a year. Last year siguro 2 beses lang. Pwede magpunta tayo ngayon para mag-winners tayo. May Sa winners kasi doon. Yun lang naman ang pinupuntahan ko doon. Okay. May urban din doon. But that's it. Tapos yung toy na sinasakay sa akin ni Isabel. Paborito ni Alright. Isabel. Bye. Say bye, Isabel. Bye. Uy, nag-pretend sleep. Enjoy. So yun. Bye.